Hello mga Mares, ayan nga mga Mares, sayang-saya ang inyong kumare dahil magkikita na kami for the third time ng aking jowa. Jowa kasi hindi ko pa sa jusawa sa panahon na yan mga Mars. So tawang-tawa ako, I hindi ako just tawang-tawa, ang wanna saya-saya ng love puso ko you mga Mars. So maraming salamat sa pag-video Mare. forevermore and Ayan, wanna kasama ko hold dyan ang isa you kong kumare just dyan na like nag-video sa akin. before. Salamat. Then Ayan, maybe so yes, I'm someday so happy the I'll time. At find syempre, a check natin kung kompleto ba way ba ang abs niya. we Kasi ang can abs niya dati love ay 16, naging 8 na lang. Charis. forevermore. Ayan, may patarpaulin ng inyong kumare, mga Mars. Ayan. So yun, may patarpaulin ng lola niya. So yes, so happy naman siya mga Mars. All remaining guests for flight 5J911 called for Katilan, Boracay may now board the flight using the regular lane. Once again, Walk a little bit from that. Sante, Mr. Sunny Zai and DJ Katunga. To be announced. Still no. No boarding gate yet. Layo, di ba kaya? Ladies and gentlemen, the aircraft is being refueled. As a safety precaution, please. But before we proceed, our EV may switch on the individual reading light. Welcome to Rojas. Hello everyone, Cebu Pacific welcomes you to Rojas City Airport. For your